kaulaw. Nadarang celebrant, oh. Oh, di agad ko nangutan niya. Iya, hapon ni. Grabe kayo na siya mo-support ako. Talaga? Di, walang ano day, walang salita kay Pipe. Buhay. Uy, kalami. Kaon. Ha? Uy, yung mga titig nyo, ha? Grabe, ha? Oh, hi! Para sa vlog G. Ala, sirot. Ayan na. Sirot ka. Ala, nakakita ng kasabak ni. Parang gusto rin natin kasi yung kulit eh. Nakita siya kasabak ni. Tora. Meron ko sa cellphone. Wala. Ako, joke. Teka, meron ako. Uy, nagchinyanas pa sila na yun. Oh, hindi man siya maliligo daw. Tagagatay. Dako lagay. Dodong gra. Hello guys! Welcome to vlog G and Hala! It's not me! It's her! Ay, nabalik sa'yo. Nabalik na kalaksak. Gamatoy lagi ng kamera, anak. Mauna din yung mga bagunin. Ulit man. Uy, maakit tayo. Uy, ka na. A few moments later. Agoy. Kanina pa ako nakatutok sa camera dahil tapos hindi ba naman pala nagre-record. Hoi, je maakt een cheeseburger. Sorry? Een cheeseburger. Yeah. Een ijshoorntje. Ganyan. Ay! Ano na? May bisita ako dito. Pero kalimutan ko mag-vlog. Ano na ngayon? Alas 6 na. Dito kami kakain ni Rina, dinner. Yan, may fried rice kami. Embutido na bigay ni Vanji kanina. Tapos, Sponsored? oo. Tapos ito, galing kay Mama Merienda. Hot dogs. Hot dogs. Andyan si Madam Rina na lumalove life. Joke lang. Ay, ngayon pa tayo mag-intro, no? Ngayon pa tayo mag-intro kasi nakalimutan mag-intro. Shy type ako kanina eh. May mga Pilipino. Ay, sabaday. May mga Pilipino po doon. So, sobrang saya. Tapos, dami naming pagkain. Yung beauty lang namin yung ambag namin doon. Kanina. Dami pagkain, no? Kasi 5 sila na nag-celebrate ng birthday. Isahan na lang. Kumain ka na, Day. Hintay kita ba ako? Day, nakalimutan kong pangalan ng Filipinos na andoon kanina yung taga Cebu. Yung... Why are you early? Because I felt opa. Said, oh, what time you pick Anna up? So, oh yeah, then we go soon. Okay. Okay. Shall I go or you go with me? We're gonna eat. Yeah, then eat, then I go. You wanna eat? Then eat. eat. Shall I pick him up then? Okay. Yeah? You sure you can do You so sure you long can without go me? alone? You sure you're okay without me so long? Ang drama. Uy! Uy, masyado itong giatay na to. Giatay? Wala pala tayong kutsara. Giatay! Talaga yun siya, napakainis. Kain tayo!
Hotdogs. Hindi ka man makita, Day. Nakalak sa akin to. Hindi nakaano lang sa'yo. Kaya mo na. Sa'yo na lang. Oh, yan. Para hindi makalak to. Sobrang mainit, Day, no? Na-feel mo, Day? Hindi, wala. Kaya mo na, wala akong nararamdaman. Ay! Kasi paulan, ganun. Kaya mainit. Nakalimutan ko yung pangalan nung nag-hello kanina ba? G, yung ganun ba? Yung, sabi niya, nanonood sila ng vlog. Yung lalakang magaling Yung mag-jowa. Ano ba lang? May, sorry po, nakalimutan ko yung name, pero yung mga yung mga Bisaya na nakilala namin kanina. The people, I forgot the name, sorry talaga. Yung kakilala ni... But the names are really getting old, man. I still remember the names. What? Filipinos, from today. Yeah, the one who said that they watched the vlog ba? You don't know her name? No. Nang-aasar lang yan, Day. What? What are the names? I'll let you guess first. Hey! Bot-boti mo rin. Gatay ka. You don't wanna eat? I don't pick Anna. Okay. Totso! Matutupi si Oma. Di ba sa akin na lahat ng kutsara? Ba't ka makutsara ka pa? May kukunin pala talaga namin dapat. Ito talaga si Rose. Sabi ko nga sa kanya, tawagan na niya. Hindi man tinawagan ka agad. Oli, kinakain pa rin namin yung hotdog. Hexdog. Yung hotdog mo. Yung siomay niya din, Day. Masarap, Day. Sobrang sarap. But anyway, going back po doon sa sinasabi ko, nakalimutan ko yung mga pangalan kanina na nag-hello. Pasensya na, shy type lang po talaga ako sa personal. Hey! Nakilala ka niya talaga, no? Oo, na ano ako ba, na shy lang ako ba, na kasi hindi ako sanay sa ganoon ba, na may nakakilala ba, na ibang tao na hindi ko na-meet sa work, or hindi ko na-meet through common friends, ganun. Thank you sa panonood ng videos namin, and I hope nagugustuhan nyo dito sa sa Netherlands. Ay, gatay. Mga unta, kaon. Nagkakamay kami ni Rina. Sobrang saya doon sa party kanina, tas relaxing yung area, babalik po kami doon. Kami na lang nila Rina, tsaka si Dars, si Darling. Hindi, masarap pala ito, Dar. Di ba? Hindi ako masyadong fan ng embutido, pero masarap. Masarap siya. Sino gumawa nito? I-text natin. May mag-order na naman tayo. Ano ba yun? Ano yung dumating Sino? Si Leda? Yung bago? Yung pinakahuli? Hindi. Yung nakasalamin yata sila yung midara na eh. Tan mo kay Bunch. Kay Yung tanongin ko si Bunch, ang sarap na embutido, Day. Tapos si Julie! Julie, ang maha. Tapos wala yung maha ni Julie kanino. Hindi, pero yung dinala niya, yung ube masarap. Kaya, yung Julie ang ube. Macaroni masarap. Yung cupcake ni Julie masarap din. Sinasabi na namin sa kanya, mag-work na sa amin. Sana naman siya. Maayos yung schedule niya. But anong gusto ba niya oras? Hindi kasi Monday kasi dahil hindi pwede kasi yung asawa niya. Hindi pwede ba? So wala Ayun lang, sa Monday. anak. Dapat mag-free siya. Kasi sa Monday sa atin yung pinaka-importanting araw. Ayun na siguro yun. Bitaw, no? Sabihan ko siya na tawagan ulit yung agency. Monday talaga ang kailangan ko. Kasi walang magbabantay sa anak niya eh. Paano yun? Pwede yun. Sarap to, pipino. Meron ako dito. Ayan. Ang sarap na embutido dahil. Tapos isaw-saw mo sa maanghang na sauce ba? Ay. Ito, may maanghang ako dito. Diba? Anong gusto mo na? Yung sparkling? Ayoko na. Ano? Tubig lang na ano? Normal. Normal? May galing sa ano? Oo. Hindi ka nagtapon. Nung maga. Chika pa tayo na chika. Sirot, umalis na. Hindi kayo mag-abot ni Anna doon.
Mamaya pa ba yun? Mga alas 9. Mamaya mo siya. Ang bilis maglakad. Parang tumakbo ata yun, ano? Tumakbo ba yun? Feeling ko kasi tinawagan ng tatay eh. Oo. Kasi ang agreement yata nila alas 7. Tapos, saan pa siya pupunta? Doon lang. Doon lang, pick upin lang ang bata. Ay, excited ako niya kaya. Magdala ka ng payong dahil may dami akong payong dyan. Gusto ko dahil pagbalik natin doon, magdala din tayo ng pagkain, no? Tayo? Yung ano lang, simple lang. Hindi naman yung para kanina yun, kasi birthday yun eh. Parang simple lang. Alam mo naman. Baon-baon lang ba? Yung sandwich lang, yung mga ganun. Magkanin tayo. Magkanin pala. Parang pino ko magugustuhan niya ni Darius, no? Sige. Pag hindi siya busy. Sige, sa winter. Pwede sa winter? Tumayag ka na. Hindi nyo, naka-frozen yung tubig. Yung mas maganda yun. Pero kailangan meron tayong mga parang higaan. Katulad natin. Mag-order nga tayo. Feeling ko nabibili din yun sa Action tsaka sa Yung beach, ang tawag doon? Basta magkaroon tayo. Tayo na Dars. Ano siya? Picnic mat. Kaya. Parang banig. Meron nga yun sa Action. Banig. Diba? Makita niyo po si Ana. Ay, good news pala si Ana nagbabike na. Ay! Kanina, mag-insert po ako ng video na finally marunong si Ana magbike. Nakati ay, ne? Uca mais sih. So, at least may ano tayo no, may kalugtong yung vlog pala natin. Si Rina po ay ihahatid ko mamaya sa bus stop. I think hindi na sila mag-aabot ni Ana. Pero pwede na pala ako umalis ng maaga yung Ha? Pwede na ako umalis ng maaga. Anong oras? 7:15? Ano, liparin natin? Diyos ko 15. 17. 17? Kaya pa Daya? Kaya ka? Feeling ko na hindi na Day. 9 pa lang 9 pa lang. Vlog mo. O sige, liparin na po namin. Para maaga dyan makagawa. At ikaw ay maagang makapagkain. Pahinga ka dyan. 9-7. Sige, liparin po namin ang ang bus stop. Diba? Ang bilis namin maglakad. Tapos kakakain lang namin. Kumusta na? Diba? Ayan na Pero mag-ano ka Daya, dapat nasa kabila ka. Maganda yung tattoo mo, Day. Yung tattoo ni Rina. Maraming tattoo yun si Rina, pero ang ganda nung tattoo niya sa yung butterfly. Ganito ang future, Hoy! Wala kang sinabi. Ganito po kami kaingay sa trabaho, kaming dalawa. Parang kami mga buang doon na kami na tumatawa. Hindi nila maintindihan kung bakit kami tumatawa. Wala lang, para masaya lang ang mood ba sa trabaho.
Day, for sale yun, day. Pag nangyari tayo sa loto, day. Bilhin mo na. I-park ba? O, ayan. Nakaabot naman po kami. Anong oras na? Ay, 2 minutes? Oh, very good. Magbabayag ako minsan itong pinambab. Ayan, hindi niya na makikita si Rina ng mga isang vlog. Isang vlog, ando na naman. Si Rina yan, ilin yan na Rina. Vlog mo ni. Vlog mo ni. Hala, ayan na pala, day. Hindi, magdalhin mo na, uy, pagbaba mo. Oo. Oh, di ba? Galit. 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 Galit yarn. Parang gagawa mo na to sa akin. Ha? Gawa mo na to sa akin. Ano? Nasakay ako ng bus, binalag. Binag ko ba? Oo, anong ipunta ko dito dahil? Ay, buti naman, binag ko. Ayan na, day, bye, da. You turn on the lights. Tingnan natin ang reaction ng batang ito. Slowly, ha? Don't rush, ha? Oh, dat is alles roze. Do you Niet like alles. it? Alles roze meer. Vind je dat mooi? Ja, maar, Deze papa morgen nog een keer. Deze. Is maar mooi. het ruikt lekker. Yeah. You like the smell? Maar die is helemaal wit. Die is nog wit, maar deze is roze en die is roze. Hè? You change the... Hoe kan hij nou dat het ruikt lekker? That's from Dat the... is de verf. From the verf. Maar wie Guys, heeft dat? maganda na yung room ni Anna, no? Papa did that, meisje. Vind je die mooi? Heb je die verf gehaald? Ja, mama. Samen met mama. Vind je die mooi? Waarom ben je me niet zeggen? Dat is verrassing. Sabi niya, ba't hindi niya Vind je die sinabi? leuk? Papa, doe This deze is a morgen nog een keer. surprise, Deze my nog niet. love. Deze is nog niet helemaal klaar. Do you like it? Deze wel. Vind je het mooi of niet mooi? Ja, arrange Of pa zal namin papa yung andere bed kleur niya. doen? You like the pink? Deze, hè? Ik denk een regenboog wil ik. Nee, dat kan niet. Regenboog. Dat kan echt niet. Do you like your room? Ja, maar, What do you say to? Ik vind het stinky met de rand. Ja, You said deze. ruikt lekker. Hey, Is this stinky one here? tomorrow again. A little bit extra. Oh, where are you going to sleep tonight? Did you like it there? Hoy lang. Ik ben trots op jou. You can already bike. Anna kan wel fietsen. High Weet je five wie me. niet kan fietsen? Anna. Alleen mama kan in bak fietsen. Ik kan niet op de gewone fiets. Jij dat een keer leren aan mama. Ga je mama leren? Ja. Tuturuan niya daw ako mag-bike. But anyway, happy ako kasi andito na sa bahay yung ating aling maliit. And happy din siya sa kanyang bagong paint sa room. Papa did a really good job. Maar deed je ook knoeien? High five, Papa. Maar deed je ook knoeien? Ja, maar die krantjes onderleggen. What do you mean, Kunuya? Papa didn't Die just krantjes splash zo. it. Krantjes zo. en Papa dan- had to paint it. Papa did like that too. Like brushing. But you like it, yeah? Aww. Dat is mooi, hè? Dankjewel, Papa. Alsjeblieft, ja. And we have to say goodbye to the titas na. Bye, titas! Bij die. See you next time. Moes, moes, baboes. Mush, mush, babush. Thank you sa panonood and see you sa next na video. Ingat po kayong lahat. Enjoy sa mga araw nyo. Doei!